Naku, siguro buntis na tong si Myla. Bata-bata pa, kumakaringking na. Ano kayang gagawin ko? Hindi na niya inisip ang mga magulang niya. Mga kabataan talaga ngayon, hindi na sila nag-iisip ng tama. Bahala na. Mare? Mare Ruby? Mare Ruby? Oh, Maring Lisa, ikaw pala. Halika, tuloy ka. Ibibigay ko lang sana itong hiniram ko sa'yo ng isang buwan. Baka magastos ko pa. Ah, ganun ba? Salamat sa uulitin. Walang anuman, Maring Lisa. Mare, totoo ba yung balita dyan sa labas? Na ikakasal na daw yung anak mo? Ah, yun ba? Oo, totoo yung balita. Yung mga tao talaga dito sa labas, ang bilis magkalat ng balita. Nako, narinig ko lang dyan sa may tindahan. Hindi ako nagkakalat niyan Ayos lang, Maring Lisa. Imbitado ka rin naman sa kasal ni Myla. Kaso, hindi pa kita nabibigyan ng invitation kasi hindi pa nagagawa. Oh, Myla, kumain ka na ba? Opo ma, kakatapos ko lang po. Hoy, Myla, congrats. Kakasal ka na pala. Ay opo, Aling Lisa. Salamat po. Di ba masyadong maaga pa para magpakasal ka? Ilang taon pa lang simula nung makapagtapos ka sa kolehiyo. Ay hindi po, nasa plano rin po namin ng boyfriend ko ang magpakasal po talaga. Sige ma, Aling Lisa, pasok muna po ako sa loob. May gagawin pa po kasi ako. Sige, anak. Mare, buti pumayag ka sa desisyon ni Myla na mag-asawa ng maaga. Wala naman problema sa amin ng papa niya. At isa pa, nasa ustong gulang na siya para magdesisyon para sa sarili niya. Nako, saglit pa lamang nakakatulong sa inyong mag-asawa. Tapos, mag-aasawa na agad. Sayang naman yung natapos niya. Ayos lang naman yun sa amin. Kahit napagtapos na namin si Myla, hindi naman kami umaasa sa kanya. Dahil meron naman kaming sariling hanap buhay ni Berto. Sige Mare, sa susunod na lang tayo magkwentuhan. May gagawin pa kasi ako sa loob. Ay, oo, sige. Mauna na ako. Pasensya ka na sa abala. Pabili po. Myla, Bakit po? salamat pala doon sa invitasyon na pinadala nyo sa bahay. Ah, yun po ba? Walang anuman po. Isama niyo po si Jan at Sheila pag pumunta po kayo. Ah, oo, sasama ko sila. Masaya nga sila nung nalaman nilang ikakasal ka na. Teka, Myla, huwag ka magagalit sa sasabihin ko Bakit mukha yatang napaaga ang pagpapakasal mo? Buntis ka ba? Hindi po, Aling Lisa. Mali po yung iniisip nyo. Gusto lang po namin magpakasal ng boyfriend ko. Ah, ganun ba? Pasensya ka na Kala ko kasi buntis ka, kaya ka magpapakasal. Nasa tamang edad na rin naman po ako. At isa pa po, hindi naman po tutol ang mga magulang ko sa desisyon namin. Paano yung mga magulang mo? Sayang naman yung natapos mo. Di ba pinag-aral ka nila ng kolehiyo? Aling Lisa, magpapakasal lang po ako. Hindi naman po ibig sabihin nun kakalimutan ko na sila mama at papa. Nako,
Ganyan din ang anak kong si Jacob. Simula nung kinasal siya, nakalimutan na niyang may mga magulang siya. Aling Lisa, magkakaiba po ang bawat tao. Pero hindi po ibig sabihin nun na pareho kami. Sige po, Aling Lisa. Mauna na po ako. Ba't katagal mo, anak? Nasaan yung soft drinks na binili mo? Hindi po ako nakabili, ma. Ang tagal po kasi ng tindera. Tapos, bigla pong dumating si Aling Lisa. Ah, ganun ba? Pinadalhan ko na pala ng imbitasyon si Maring Lisa para sa kasal mo. Opo, ma. Nabanggit nga po niya sa akin. May problema ba, anak? Iniisip ko lang po yung sinabi sa akin ni Aling Lisa kanina, ma. Bakit, anak? Tungkol saan ba yon? Baka po kasi iniisip ng ibang tao na dahil mag-aasawa ko ay nabuntis ako. At pababayaan ko na kayo ni Papa. Ha? Bakit mo naman nasabi yan? Sinabi po kasi sa akin ni Aling Lisa kanina na sayang lang daw po yung pagpapaaral niyo sa akin ni Papa dahil mag-aasawa lang po ako ng maaga. Anak, alam mong hindi totoo yan, di ba? At isa pa, hindi ka namin pinag-aral ng papa mo para buhayin kami. Nangako rin naman po ako sa inyo ni Papa na kahit may pamilya na po ako, ay hindi ko po kayo kakalimutan. Oo naman, anak. At isa pa, malakas pa naman kami ng papa mo. Salamat po, Ma. Napakaswerte ko po dahil kayo po ni Papa ang naging magulang ko. Maswerte din kami sa'yo ng papa mo, anak. Basta, pangako ko po sa inyo ni Papa na hindi ko po kayo pababayaan kahit na may asawa na po ako. Huwag mo nang isipin yung sinabi ni Maring Lisa. Iba-iba naman kasi ang mga magulang, kaya siguro niya nasabi yun. Opo, Ma.